What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel. Yay! Guys, good morning. Good morning. Kakagising ko lang. Tapos magkatabi kami ni Kobe. Kobe, good morning. Ang cute. Kobe, busy siya. Tayo na lang muna. Vlog ko ngayon, guys. A day in my life. So, i-share ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko kadalasan. I mean, so yun nga. Kagising ko lang. Baka may ano pa ako. Kobe. Say good morning. So, babangon na ako, guys, kasi magluluto na ako ng agahan. Wow! Kasi, minsan, pag maaga ako nagising, ako magluluto ng agahan. Wow. Pero, dati, guys, simula grade 3 ako hanggang 4th year high school, ako yung laging gumigising ng maaga para magluto ng agahan namin. Wow! So, syempre, guys, pagkagising, anong gagawin pagkatapos Hilamos muna tayo. Dito sponsor, guys. Yung ginagamit kong sabon, ano lang, yung Kojic. Wow! Kojic yung sabon. Yan lang yung gamit ko. Bago kumain, hilamos ko na. Huh? Sali natin yung liig para naman pantay. Tana ako ng agahan, guys, kaso may dumating na Jollibee, so hindi na ako magluluto. Gigisingin ko na lang si Bunso kasi si Jerome nasa work na. Maaga siyang kasi may work. Kasi Bunso na lang yung gigisingin ko. Sabay na kayong kakain. Saan yung bagong hilamos? Wow, parang bagong ligo. So guys, actually dito kami natutulog ni Bunso, magkatabi kami. Kaso ngayon hindi kami magkatabi kasi nakatulog ako doon sa kwarto ni ate. Nanonood kasi ako ng Netflix kagabi, tapos kasabay ko dinala ko si Kobe. Kobe! Speaking of Kobe, he's here. Hi, say hi. Doon kami ni Kobe sa kwarto ni ate kasi wala na doon si ate. Andun na siya sa bahay namin sa Corilla, doon sa kabilang bahay namin. Doon na siya nakatira. Tapos ngayon, gigising yung si Bunso kasi kakain na kami ng agahang. Kain na tayo. Ay. Ang mata na bab. Oh, ginising ka na ng anak mo. Tara. Jollibee na. Dito mo mata. Ayan, inaano ka na ng anak mo. Gising na, Daddy. Daddy, gising na. Uy, gising ka na, uy. Tara. Sabay na tayo kain. Yan yung agahan namin, may Jollibee. Thank you, Jolly Boys sa Jollibee. Ingat dyan. Kakatapos ko lang mag-TikTok. Magluluto na sana ako ng tanghalian namin, kaso nag-TikTok muna ako. Nakita ni Mama, so siya na lang nagluto. So kakain muna kami ng lunch. Tapos na yung breakfast kanina eh. Apet, anong ginagawa mo dyan? Sira na yung PC. Sira. Yan kasi hindi na kasi ginagamit. Ito sana yung lulutuin ko, guys. Kalabasa at saka talong. Wow. So guys, gusto niyo tingnan yung TikTok? Andito yung TikTok ko. Style product on pizza. Oh, di ba? Galing-galing.
So guys, kakain muna ako kasi medyo gutom na din ako. Sa kaka-TikTok ko, nangamoy. Medyo nangamoy na ako. Tapos alis kami ngayon kasi mag-grocery kami. Kasi parang walang laman na din yung ano namin. Parang walang laman na yung ref namin. Ay, meron pa. Ay, wala. Puro candies na to. Thank you, Loy. Thank you, Loy, sa candies. Ito na lang yung laman. Ay, ito na lang yung laman ng ano namin, ng gulay. Ito na lang. Patola na galing sa ano sa bukid. Ganyan yung kalaki ang... Ganito kalaki ang ano. Parang may naalala ko. So yun nga guys, maliligo muna ako. Yung nagpakulot kay Garrett kanina, tapos nagpa-picture sa akin. Sorry kasi medyo mayamoy na talaga. Hindi pa kasi ako nakaligo. So yun guys, tapos na ako maligo. Magbibihis na naman ako. Sa alis na kami. Ito lang yung suot ko kasi medyo mainit, kaya ito lang yung suot ko. Sana si Apitong! Tara na! Nakaporma din siya. Ayaw din pa talo. Kasi magluluto ako na hindi ko pa alam kung anong lutuin. Tsaka na ako kung anong lutuin pagdating doon kasi mas maganda yung ano eh, yung impromptu na ano eh. Guys, alis muna kami guys. Alis muna kami. So andito na kami guys. Andito na kami sa mall. Ayun yung mga kasama ko, mga alipin ko. Sana yung isang alipin. Ano? Masa mo naman? Sila yung magdadala ng mga pinabili namin. Yung driver natin. Ba't wala yung driver natin? Sana yung driver? So guys, kakarating lang namin. Ito yung mga grocery namin. Marami akong lulutuin ngayon, so stay tuned kung anong mga lulutuin ko. So ayun guys, pinagpawisan ako konti kasi nag-prepare na ako. Yung para sa beef steak, pinakuluan ko na para kasi hindi yung tenderloin yung nabili ko kasi wala akong nakita. So ito na lang beef steak, inaano ko na, pinakuluan ko lang, tapos tsaka ko na pag medyo maano na, para mas masarap kasi pag malambot, kaya pinapakuluan ko hanggang sa pero gagamitin ko pa rin yung sabaw niya mamaya. Tapos ito naman para sa kaldereta. Ewan ko kung kaldereta ba, basta kaldereta yung baka pa rin yung gagamitin ko para sa kaldereta yan. Pakuluan ko pa rin para malambot. Kasi ayaw ni mama ng matigas, kaya ayun, pinapalambot ko. Tapos lalagyan namin ng saging. Kasi maraming saging kasi dito na medyo nalalanta na, kaya na rin namin. Tapos si Ate Risa ng isda. Nag-ihaw ng isda. Tapos ito naman yung baboy. Alam nyo ba guys, na para sa akin mas masarap pa rin yung inihaw na baboy pag pag yung asin tsaka paminta lang. Mas masarap. Kasi mas lasa yung mas nalalasahan mo yung baboy tsaka basta yung baboy nalalasahan mo, kaya mas para sa akin lang ha. Ewan ko lang kung sa iba, marinate nila, lalagyan ng toyo, ganun. Pero sa akin mas masarap talaga yung asin tsaka paminta lang. Kung gusto nyo, pwede nilang lagyan ng seasonings, yung magic sarap or ginisa mix yun. Teka lang kasi marami pa akong gagawin. Pa ako ng gulay para sa kaldereta, tapos magsasalad pa kami. Wow, parang may birthday. Parang may birthday. Yan pa rin yung yung baka na pinalambot ko. Tapos yan yung bistek. Mas masarap guys pag pag natural yung yung pag sticky niya, yung halos mawala na yung yung sabaw kasi natuyo na. Mas masarap yun. Tapos saka lagyan ng white onion. White onion. Mamaya ko na hiwain yan. Tapos ready na din yung yung mga sangkap. Yung gulay ng kaldereta. Hindi ako nakabili ng tomato sauce tsaka tomato paste. So na lang, itong pork and beans na lang. Okay na yan. Mas masarap pa rin yan kasi syempre ako nagluto.
Tsaka may nilalagay kami sa bistik guys para medyo mas matamis, tsaka masarap. Tsaka mabilis bilis lumambot yung baka. Sprite. Hindi pa to sponsored. Pero mas masarap lagyan ng Sprite kasi medyo matamis na tapos mabilis lumambot yung baka. Yun. Kaya ipapatikim natin sa kanila kung masarap ba. Sana si Iyong? Hindi ko alam. Pwede na ako mag-minyo. Oh, tapos niyan, anuhin mo yung gelatin. Hindi ko alam, ni mo kay Gister. Hindi pa kasi puno pa yung ano dun eh. Dinuto na. Hindi pa. Konti na lang talaga maluluto na to. Ito na yung kulang ng tomato paste, tomato sauce kasi hindi ako nakabili pero okay lang yan kasi masarap pa rin naman. Ayun na, malapit na maluto. Tapos yung biscuit ko din malapit na. Wow. Konti lang ito yung onions ng biscuit. Malapit na. Oh, may saging. Para medyo maasim-asim na matamis. Yo. Konti na lang. Lagyan ng konting mantika pag naluto na. Tsaka ilagay yung ito. Tsaka yung na yun. Wow. Malapit na ding maluto. Oh, cute. Cute. Wala pa itong mga pangalan eh. So guys, sa wakas naluto na din lahat. Wow. Gutom na ako. Pinagpawisan pa ako. Grabe yung pawis ko. Pati dito kasi ginaganoy ko dito. Yan sila mga fresh. Buti na lang si Alex tumulong. Siya nang ng gelatin. Yang isa nakaupo lang. Wow, bistek. Wow. Sarap yun guys. Kasing sarap ko. Just yan yung yung grilled na baboy. Wow. Tsaka yung tulingan. Tulingan din sa Tagalog daw sabi ni Alex. Wow. Tapos ito yung kalderetang baka na hindi ko alam na parang minudo. Pero masarap guys. Masarap, promise. Tsaka yung cake, wow. Happy second monthsary, Jiga sa nagsugbag, tilaw. Tilaw. No, wala kang ginawa. Sabi ko, ikaw mag-ihaw eh. Pero si Ate Risa yung pinaihaw mo. Ipulihan mo ko. Buti na si Ikay siya yung ng yan, salad namin guys. Pero andito pa yung gelatin sa loob. Hindi pa na yan. Pinapatigas pa namin. Pinapatigas. Is kakain muna kami kasi gutom na ako. Anong oras na? Mag-alas 8 na. Kakain muna kami guys. Kaya hanggang sa muli. Paalam!